welcome back to my channel, and for tonight's video is gagawa kami ng makeup tutorial namin so I'm with my sister Cherry. So wag na natin di na natin padugayin, no? So let's get in the video. So first na kubaton sa iya galing kay dapat mugwapa rin spray. So dapat mugwapa ko. Actually, guys, dili ko magician, just makeup artist. So mag-spray kasi. That's too much. Para ma-dehydrate ang iyang face. Ma-hydrate. Yung face hydrate, ano? Just massage. Don't block the camera, you know. Ay, sorry guys. Dapat dito ka chike, pwede yung mag-block ang camera. Gani. So, first na kayo Okay, yeah guys, is my iyahang foundation. Guys, sa iyaha. Magkilis ako sa iyaha. So, kapag ako sa senyorita ha. Pero ibang version, senyorita na ito po. Sige. Senyorita, abang-abang ka. wala kang Pilipino. Tapos, mag-eyeshadow ko guys. Eyeshadow ako sa iya. So, comment down below guys kung gusto mo mag-cover me og tala with my sister. So, ang shade akong gamiton sa iyaha first. Kining mas light. Ay. Magamit ko bullet brush guys.
Wala kong buhangad, kaya akong ilong ba? Kita akong doon ka ba mas Motor lang ako sa Luis. Don't cover me. Mag-eyeliner na kasi guys. Pauga pa mismo yung ano guys, magbutang sa kong concealer siya under eye. Mag-contour sa ako bago ko mag-blush on. Mag-contour sa ako bago ko mag-blush on. Contour from still out. Disclaimer, so again and again and again and again and again and again and again, dili me professional makeup artist. And again and again and again and again and again. From Zainab Haraki! Arap na! Her hair. Chi, akong ilong. Wow.
Hi! Hindi, walang ano. Yung ilong, kinahanglanan. Huwag na pinagkaputan ko. Nose life is life. But food is lifer. Hindi ka di ba YouTube? Ha? Nakamukbang lagi sila. Kaya hindi eh. Ate kayo ka ba? Huwag ka. Rights to Grace. Mukhan ko sa isa kong asat. Para may sabi. Ano siya? Kanina lang? Punta ko ba? Ha? Hi, bro. Join up so pretty daw lang. Wala tao ba niya? Diba, Jai? Production nila daw. So, we're done, guys. So, this is my, finish product. So, muna niya nga to muna na siya ang finished Final decision. So, please like, subscribe to my channel. So, if you don't have it, so kung wala pa ka nakasubscriber, so make sure subscribe na, guys. You will not expect. So, di ka mag-expect, guys, next time to our next video. Abang-abang. So, ayan lang, guys. So, next video is I'm with my sister also. So, comment down below. So, unsa mong buhaton sa next video. So, that's all.